nag-pick up kami ng halo-halo sa Seoul, sa halo kami nag-pick up at papunta kami doon sa DOH. Kami mag-deliver ng halo-halo. Yan ang halo-halo, Seoul halo-halo. Yan. Yan, 260. Longmirama Avenue ito.
Okay. Nandito na kami sa DOH guys. Ito ang exit. Okay. Dito na lang kami magtatapos sa aking live. Thank you so much for watching. Bye-bye.